ang uni nga medyo makaulo ang ground sa number 1, the petitioner o gusto magpabalyo kingaran, first name or nickname ay ang pagkasabi niya, ang ngaran niya or ang nickname niya ay ridiculous, tainted with dishonor, or extremely difficult to write or pronounce. Ridiculous, ibig sabihin, makaulok-ulok. Makaulok. Mapagaling di pronounce ang pangaran. Opo. Di ba? Pwede. Tainted with dishonor. Ay, kung ginaran ka sa sarong infamous na tao or famoso dahil sa mga kasalan, gusto mo nang bakuhan ng gan. Balyuhan. Yan. Okay. Kaya, Okay. so mga taong dipisilon po, isurat ngaran as in i-pronounce. Pwede po yan. Okay. Oo. I see. So, yan tama ito in terms of first name lang, ano? First name, tama? First name or nickname. Nickname. Opo. Okay. So, apelyido din po kasarabay dyan. Family name. So, family name po, may iba pang rules po dyan. see. Tape 1 po, normally, you have to go through a judicial process Ayun. para mag-change family name. Pero po, may pagkakataon baga po kita ng mga pag-iribata, mga residentes, as in mga citizens ng Pilipinas na pigahali sa pigasabing broken family or born out of wedlock. Normally, ang nangyayari po dyan, pagdadara po ninda ang apelyido kaang ina. Opo. Wala po sundang pigakaag na middle name. Pero po, sa ano ko po, sa experience ko po, dakol man po na mga ama na narealize ninda na may obligasyon sila naman sa aki. Kaya po, i-recognize ninda sa aki ninda. Pag-aral ko kaya na na-recognize sa aki po, pwede nang darahon sa apelyido po kang ama. I see. Okay. Sige po, attorney. Ano pa po ang iba na dapat kwan dyan? Sabi natin... po, so pangtulo po, so babalik na po kita naman sa correction kang entries, ano? Yes po. So na-discuss na ang change of first name or nickname, clerical or typographical errors. Ang pangtulo po, ang pag-value key, day, and month of birth. Yan. Sala ngayon sa birthday, sa taon, sa petsa. Pwede. So, taon po, day po, pwede balyuhan. Okay. Pwede pong balyuhan ang aldaw, kumbaga, aldaw kang pagkaaki, as in bulan kang pagkaaki. I see. Bawal po balyuhan ang year of birth using po uning pigasabitan na administrative na pagbabalyo or pag-correct mga entry sa civil registry. Ang pangapat po ay ang pagkasarian mo po sala ang pagkalaag. Duha man sana po yan, either male ka or female. Kung lalaki ka po, nalaag dumaan ay babae ka, ay siyempre, maano ka man po, di ka po pwede magpakasal, tagalan ka po. Kung birth certificate. Alam mo nga, attorney, lalaki ako ngayon, lalaki ako, adi. Opo. Dahil ko duman sa birth certificate ko, female ako. Taram ko nasala o whatever, di ba? Whatever purpose. Tapos, gari na ako kuna ito. Ay, okay na ngayon. Gusto ko na ngayon, female ako dyan. Okay lang yan. Ay, kung nga po man po, dapat naman po na i-maintain itong wrong entry, criminal questionable. Tapos po na transaction, ang gobyerno, kasi po ng birth certificate mahiling duman na female ka instead of male. Makuha kang passport po, kalaman female ka, ay baka di ka na po makakuha ang passport. I see. Papakasal ka po, mahiling po, masubmit ka ng birth certificate mo to prove na lalaki ka o babae ka. Tama na, para magpakasal, mahiling duman na female ka, ay naku, ay problema po yan. Iyo, di ka makasalunta. Maantula pa ang gusto niyo pong malagay sa tahimik na buhay. Kada ka pwedeng kasalunta, parang nga ka mo female sa recording day. Iyo po, bawal po yan. Sa kasalukuyan ang Pilipinas tabi. Panangyari ka sa ang sabing same-sex marriage. Opo. Sige po, attorney. Ano pa? Ito po. Itong apat na ito ang pwede po balyuhan sa administrative o kumbaga di na po maagi sa korte. Maagi sila po sa local civil registrar. Ang di po pwede balyuhan naman ay number 1, so change kang nationality.
Ayan. Nakalagay So, kumbaga naman citizenship. sa birth certificate mo ang nationality mo. Kung Filipino ka or iba kang nationality. Opo. Opo. Special po na proseso po yan. Na may separate po na nag-govern kayan na ahensya kang gobyerno. Ang pagpaluman po kang edad, ipuan po ki court or judicial process po yan. I see. Okay. Yun po. So yan pala so ito pala ng mga rason na ito medyo magabat man ng ito, dapat may court process, judicial process. Pero hindi pong iba magian. Okay. Ano po attorney ang pwedeng gibuhon ninda kung gusto magpa correction kay itong na-mention mo po na pwede lang duman sa local civil registrar or city local registrar? Pinadali na po ninda ang proseso po yan. Kailangan ninda po mag-file ki petition for the correction of entry of the day or month on the date of birth. Ano ba ang pwede nang gibuhon naman? Okay. Kailangan mag-file sila petition or affidavit na sala or igwang typographical error sa day or month of birth ketong nag-aagad ki pagbabalyo. Oo. Tapos kay puan po sila magtauman ki mga testigos ninda. Mga testigos na ito ang entry duman ay sala. Normally, ang sabi po dyan, nabistado ko yung tao na ini for X number of years at bistado ko siya ang pigatukoy na tao dikte sa birth certificate na ini, na dokumento ini, at naaram ko po na sala ang nakasaad duman sa birth certificate. I see. Okay. Usually, attorney... Para sa, ano po ito? Para sa, anong pigasabi ni? Date of birth, day and month of birth, pati sa typographical error. Siguro, sa additional na ebidensya ninda, para makatabang sa indang pag-aagad sa pagpakorek kang birth certificate ninda, ay pwede sinda magpadara or mag-attach itong school records, mga medical records, medical records, o kaya mga clearance or certification na walang pending administrative, civil, or criminal case. O kaya walang criminal record siya digdi po sa Pilipinas. I see. Okay. Ganyan po sa mapabalyo po ki sex po o kasarian. May dagdag pa po na requirement po dyan. Ipuhan po sinda magkuha ki sertifikasyon ali sa licensed or accredited government physician na sinda po ay nag-undergo ki sex change or sex transplant. Dahil po sinda kumbaga from birth, dahil na po sinda nag-value kang sindang kasarian. I see. So, iba po ba kita ngunyan na mga pigasabi ng mga transgender, mga transsexual, nakarapatan mo po nito yan na ipagibo sa lawas ng Rianka, nag-identify po sinda na sinda po ay bako sinda babae or bako sinda lalaki. Kaya, respetuhan ng yan. Pero para mabalyuhan po ang birth certificate, ipuhan po medical certification. Iyon. Opo. Attorney, pag-abot sa mga LGUs, local civil registrar, ang bayad po kang parareho? Ang bayad po kayo actually, under the rules, di man sana. Ang bayad. Depende sa correction. Depende sa correction. 3,000 pesos. Opo. Actually, day or 3,000 pesos ang bayad. Pero po, ang batas na, siyempre, pigatawan man, dagdag na proteksyon ang mga day kakayahan magbayad. Opo. Kaya, pigasabi kayo at mga indigent na persons, o mga tao na day kakayahan magbayad, ay exempted sa pagbayad kang mga required fees. Ano lang po ang kipuan na dagdag pa na dokumento para po makakuha sa kang exemption na ito. Kipuan lang po sunda makakuha certification sa syudad o sa municipal social welfare office na siya po ay indigent.
I see. So pwede pala na libre, ano? Lalo na kung indigent ka, dahil ka mabayad talaga. Okay, now, yan po na-correction ang attorney. Kay puhan iyan na, pag na-correct yan, siyempre, I think, to be forwarded iyan sa PSA, Central Office siguro, from the local civil registrar, di ba? Di ba, ito pong birth certificate na, alam mo, makuha ka na sa PSA, makuha ka ng authenticated birth certificate. Ito po, magibusin ng bago ka ito na i-retype ito o igual lang ka, ano nga ng term kaan, gari? So, amyendahan. Amyendahan. Amyendahan ninda, i-attach ninda itong petition mo or request mo for the correction sa birth certificate mo. Kaya po yan, titulo na may mga anotasyon sa likod. Iyon. Gari, tama ba? Gari, encumbrances, tama? Garo ga, di ba? Annotation. So dito, so error naman sa lawag kang birth certificate, di man ito pupunason para ayoson. Kundi may annotation sana po sa original na birth certificate. Iyo po. Iyon, very. Iyo po ang pagkakaram ko po. Iyon. Actually, may experience ako ng attorney. Nagkataon na sa muyang marriage contract, contract ito, date of, petsa kang kasal? Petsa kang kasal? Naibugtak duman sa birth certificate kan aki ko. Opo. Nairiparo mi, petsa kang kasal duman sa birth certificate, nag-request kami for correction. Habang aki pasinda, kaning in the future, makorek ito. Opo. So more or less, inabutan siya kay gari mag-1 month man gayod. Mag-1 month man gayod. Tadakulon man talaga sa pan. Servisyo na ini. As in, dakol man po ang mga gibo ka ang local civil registrar ka. Yes. Everyday po, dakol na ka. Ang importante, so, dahil nakita makuhan gari, pinagian kang gobyerno. Pinagian kang gobyerno. Opo. Alright, okay. So, nangyari po sa mo, VP Henry, remove mahon po si Mrs. mo. Doon po ang anibersaryo nindo kada taon. Sarong tunay, sarong bako. Iyo po. Pero okay man, magayon man ang correction kay ito na dapat pag-aki pa baga sabi nga ni kan mga gurang ka, di ba? Habang aki pa so aki, kung may sala diyan sa birth certificate, ipayos mo pag gurang ka yan, pag nagtakatrabaho na yan, mga record niya, bako parareho. Okay, pero okay, it was a good experience man pag abot sa correction of errors. Okay, may mga hapot digdi attorney. Okay na po, may gusto pa kitang i-share? Alos, kompleto ta naman, ano? Alos na, kompleto ta naman po. Okay. Okay, just basta kung may araw ka na sitwasyon, dumalagan po kamo sa local civil registrar o sa city or itong sungaya correction of year. Correction of family name. Attorney, tama? Family name, ade? Dapat po kayan may judicial process. Kung sabihin po ka, sa korte yan. Sa korte po. Duman po kamo kaiyan, magin sa correction of gender, attorney, correction of gender? Correction of gender po, pwede po digdi sa paagi na local civil registrar. Iyan, Nya paano nga kung talagang ako ngayon, nagpabalyo talaga akong tunay, nagpa-sex transplant talaga ako. Tapos gusto ko na ngayang maging male o female duman sa kwan. Saan po ang proseso ka, attorney? Well, ma-file si Daki petition sa korte, pero sumunyan pa tabi. Wala kung batas na nag-recognize kay yan na pagbabalyo ki gender sa kasulukuyan po. Yes. Alright. Magbe-break muna kami ni Attorney Butch Lucila. Mga tugang ang hapot. Nindot-tod lang ha. Sisimbagon mini. Wala iba pa pong mga concerns sa tuyang programa. Legally yours. GB. Legally yours. GB. Magbabalik po kami with Attorney Butch. Makalipas lang gani. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure
Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Legally yours, GB. Legally yours, GB. Alright, balik kita mga tugang sa programa with my partner, Attorney Butch Lucila. Attorney Butch, maray na agad-graray. Maray na aga po, Graray, VP Henry. Yes, sir. O di po, may haputig di attorney ha. Sabi kan texter ta, Henry, ask ko lang po, ang pamangkin ko, ang ginamit na surname, so sa ina niya. Legitimate child siya. Ang middle name niya, Blanco, sa birth certificate niya. Ano po ang remedy ka ini? Ginamit sa ina. Opo. Inaki po ba siya na habang kasal na? So ano ta nangyayari po yan? Oho. Well, dati kaya sa lumang batas, Opo. tulong klasifikasyon kiaki. May legitimate, may illegitimate, tapos may sabing legitimated. Iyan. Ibig sabihin po, kang inaki su tao, ito po, kang pag-aki sa iya, bako pa kasal su magurang niya.
Tapos eventually, nagpakasal sila. Legitimated. Opo. Sa ngunyan po, hinali na po sa status na legitimated. Duwa na lang po ang klasifikasyon kang batas sa aki. Either ka legitimate or illegitimate. Okay. Ngunyan po, posible ko po, iliwan ko po sa dokumento niya, pinabase po sa pintaram sa kuya, ang nangyari po sa iya, inaki po siya, bago po siya sinda, nagpakasal. I see. Pero sabi attorney, ang texter, sabi ka ng texter, legitimate child ngaya po siya. Opo, legitimate child po, pwede po na eventually nagpakasal ang magulang niya. I see. Opo. Okay. Ngunyan, magibulan po siyang affidavit of use of the surname of the father. Pag-una ko, affidavit of loss of the father. Apo na nawara sa mga. File siya po sa, yun naman po, local civil register para magamit po. So, last name kang ama. Pero ang sabi niya, blanco da po sa birth certificate. Ang middle name niya, blanco sa birth certificate. Normal po yan. Nangyayari po yan. Ang sa pag-discuss sa mo ba? Subago, opo. Pag pakasal, normally, ang gamit ng ngaran, first name, and wala ng middle name, last name na kang ina. Baka sa birth certificate niya, kung hihilingon duman, nakalaag, name of father, wala pa. I see. Okay. So meaning po, ining problema ng attorney, pwedeng remedyuhan sa local civil registrar. Yun po, pwede po, affidavit of use of the surname of the father. Iyan. Okay. Okay. Next question. Good morning, Hen and Attorney Butch. Ano po ang dapat gibuhon kung sa birth certificate daing pangalan kang ina? Iba ang pangaran kang ina. Duwang question niya, ano dapat pwedeng gibuhon kung ang birth certificate daing pangaran kang ina? And iba ang pangaran kang ina. Attorney Bo. Gayon po ang hapot na yan. Sa pagkakaintindi ko po, daing, number 1, daing pangaran kang ina. Number 2, iba ang pangaran kang ina. Ang ano niya dyan, day na po siya, nag-qualify dito po sa mga rules sa administrative na correction of entries. Yan po, ipuan na niya po mag-resort sa judicial correction of entry in the civil registry. Bahagi na po sinda sa kaso na mismo sa korte. Ayun. Medyo pangaran po ito, full name attorney, Kaya po may judicial process. Tandaan na po, po, mga exception ini sa general rule. Kaya mga exception po sa general rule, normally po ang treatment po dyan or pag-interpret ka ay strict or restrictive. Iyan. Okay. So dapat duman ito sa korte. General rule, taarog ka itong correction kang petsa kang birthday, di ba? So first name lang. Dahil pwede ang family name, di ba? Pwede ang arog kaya yan. Okay, now. Pero kung may typographical error sa family name, pwede. Pwede po na administrative. Typographical error po. Yes, opo. Good morning, Attorney Butch. Tama si Henry M. ang paka-describe sa imo. Gwapo ka palan, talaga. Nagdigdi ka sa muya sa barangay me. Nakamas ka, pigparailing taka. Kang tinanggal mo so mask mo, kumbinsid ako kay Henry M. na gwapo ka. Thank you po. Salamat po sa kuyang magurang. Pigparahiling ka pala. Okay, ito. Good morning, hence, Attorney Butch. Lucila, ang hapot ko po, ano po ang gigibuhon ko? Asin sa ako maduman, taang birth date kanagum ko, June 3. Pero sa birth certificate niya sa NSO, June 13, ay nabugtakan kiwan. Pero ang tunay na birthday niya, June 3. Attorney, nabugtakan kiwan so 3, ang tunay na birthday na, June 3. Sa birth certificate, June 13. Opo. Qualified po siya digde sa administrative na proseso sa value kay yan birth date. Ang salaman sa day of birth. Yeah. Na 13 naging imbis na 3 naging 13. Qualified po siya diyan. Ang day lang po siya ma-qualify sa araw kay yan kung ang taon po ang pagkaati niya ang babalyuhan.
Pero kung ang bulan, as in ang aldaw, qualified na qualified po, digdi po, magdiretso po siya sa local civil register. Iyan. Okay. O iba ini, may nabasa kaya akong death certificate di sabi niya, kasi baka kaklase mo, kaklase ko ini, sabi niya, mate, kung halos gabusala ang entry, so junior sana ang tama sa death certificate kan amo ko, pwede daw gamiton na sa proof kang city registrar, tabi, tayo sana ang kapot kong certificate niya. Bata sa naga ang place of birth ko. Sa naga ang place of birth? Opo. Paano po na panuman po so death certificate kang amo po niya? Iyan ang kapot. Oo. Anyway, sa araw po kay na nangyayari, baka po, day na po yan laog digdi sa administrative na pagpabalyo o pagpakorek ng entries. Ipuan na po sinda magtulog sa korte para magpakorek kang entry or ubin magpakansela kitong sala na death certificate. Yeah. So, nagdakot po akong kaso kay yan, ang nangyari po, na double entry siya sa birth certificate niya, twice siya pig-report. Inot sa Daragadaa, tapos pangduwa, kung saan talaga siya inaki sa Santo Domingo. I see. Sabi kang PSA, as in local civil registrar, ipuhan mo na po, mag-file ki kaso para mapakansela itong salang birth certificate. Yes. Opo. Ato ni Mayapod, madali lang. Hilingon ta kon ini nasa ururon tango niyan. Hello, good morning. Hello, mate. Classmate, ay kayo to sa nag-text tungkol sa birth certificate? Opo. Sige, mate. Si Jun ini. Yeah, pre. Sige, tabi, go ahead. Pinayaki ako sa Naga. Kaya, ang lumaan ang record ko. Pagkuha kong birth certificate, ito lang ang tama sa junior. Pero sumanahin, hindi manhin. So, pero, ibig sa PI, naging PE. Ang tama sa junior. May mga error sa apelyido? Okay. May defecto sa spelling. So, ibig na ay naging E. Then, so, middle name ko, may na-omit na mga letters. Kaya, hindi ko na i-correct ito kung naman sa singular desktop. Oo. Kaya proof. So, father ko, di ako nakambay sa certificate na 1910. Ayun, putol-putol. Mate, medyo, ang signal mo tabi, nagwara-wara, attorney na ka mo pa point kan listener ta? Medyo putol-putol po. Mate, classmate, Jun. Medyo putol-putol po sa signal mo. Pakiulit, ano ang hapot mo kay Attorney Lucila? Pakiulit na tabi, classmate. Pinahir ako sa Naga. Dahil nagpa-ako kuya, kumadron na yung nagpa-re-registro. Basta sumalahim, naging manhit. Leto, Pitepo, PI, nag-GE. So, middle name ko, Mendelilia, naging Mendelil. Kadakol na birth certificate niya po. Mate, birth certificate mo tabi ni classmate? Opo. Birth certificate. Okay, sige. Damugon mo sa attorney ha. Medyo na-comment na po sa point mo, classmate. Iyo po. Sige po. Thank you, mate. Sige, tabi. Dakol sa error kan birth certificate niya tabi, Attorney Butch? Dakulon nga ni, so error kang middle name, family name, may mga sarala. Go ahead po. Change of name. Pero ang po kayan, kay Puanta po, i-classify kung ano po ang pwedeng balyuhan. Ako, i-discuss tabaga kasubago kung ano lang po ang pwedeng pabalyuhan digdi sa local civil registrar ta. Okay. Clerical or typographical error, change of first name or nickname kung ridiculous, tainted with dishonor, o kaya difficult spelling, as in i-pronounce. Change of day and month of birth, except for the year of birth, tsaka change of sex of the person. Yeah. Kung yan. Ngunyan, sa mga bagay na yun,
pwede siyang magpa-correct sa local civil register niya. Iyon. So mga the rest of the entries na pinasabi niyang sala, kay po na po siya magdulog sa korte para po mapakaray Iyo. at ma-correct itong mga pinasabi niyang mga sala talaga. Yes, yes. Okay, so dumaman sa local civil registrar, tagaligas ba ito si classmate, duman sa city registrar's office, hilingon kung ano duman ang valido na pwedeng magibo na ma-change kang civil registrar. At, di ba, attorney? So iba duman, sabi mo... Ang problema niya po na arayo na dahil siya sa Naga, ang IRR, kaning batas, sabi man na nag-migrate na siya sa ibang lugar, pwede man siya mag-file digdi sa, kunyari, taga-Legazpi na siya, mag-file digdi sa Legazpi City. Pero may dagdag pa po na qualification dyan na kipuan siya residency certificate, as in kipuan niya pailing na di siyang kapasidad magduman sa Naga City. But ang Naga City, araniman sana. Iyo baga. Okay. So dapat talaga ihapot naman sa civil registrar na lang kung ano mga proseso kaya tayo. At night bala ka na kayan tabi. Alright. Alas 12 na. Oy, unid ato ni nasimbag muna ini. Kasi bago sabi niya, paano nga niya po kapag ang gender sa birth certificate male pero babae po talaga siya? Nag-explicar mo naman kasi bago siguro ito ni, di ba? Iyo po. Pwede siya mag-avail kayo ng administrative na pag-correct kang entry. Provided na may certification siya from an accredited government physician na they siya nag-undergo sex change or sex transplant. Opo. Attorney Butch Henry M., thank you so much. Very good talaga ang discussion. Dako lang kung naukudan mo niyan. Ihapot ko lang po. Ang problema ko, bako sa birth certificate, sa marriage contract, nasala po so date kang lugar kung saan kami kinasal. Nasala. Sabi niya, nasala so date sa kan lugar kung saan kami kinasal. Ano daw po ang maray ka ito? So date da attorney? Date as in lugar. Oo. Date mo da lugar? Date as in lugar. So date baka pwede maglaw digdi sa administrative na pagbabalyo pag-correct mga errors sa na official document hali sa civil registry yung marriage contract ninda. So lugar kang pagpakasal, nakalagman po dyan kung kumbaga general man po siya. Pagka nagpakasal ka po sa Legazpi City po ipa-file ang marriage contract nindo. Kung nagpakasal ka po sa let's say Daraga, sa Daraga mo po ipa-file ang mga marriage certificate nindo. Kumbaga it doesn't pakuman po nakulao na ang impact kung sa insinda eksaktong kinasal, basta tama po, so rehistro o kung sa pig-rehistro, so kasal nila. Yes. Okay. Uning sarong hapot, agad pareho ni ka concern kang utong so June 3 and June 13, pareho pang problema nindo po, sir or madam. Sabi niya, good morning VP Hen and Attorney Butch. Ang birth date ko po April 16, pero po ang nakalag sa birth certificate ko April 12. Ano po ang dapat gibuhon para maitama ini? Thanks, Counselor. April 16. Ang tamang birthday, April ang birthday 12. Niya po, nakabugtak sa birth certificate niya, April 6. Pero ang birthday niya talaga, April 12. Opo. Qualified po siya digdig sa pinasabi ng administrative na pag-correct ang entry na yan. Basta po ang aldaw or date and the month. Day and the month, pwede pong pabalyuhan yan. Opo. Ang kipuha niya lang gibuhon, mag-submit siya kay mga documents na pig-mention ko a while ago. Mga school records, medical records, baptismal certificate, and other relevant na mga records. As in, maghanda po siya kay mga testigo niya. Na patunay ka ang aldaw niyang pagkaan. Yes. Thank you, Attorney Butch, Henry M. Very informative discussion mo niya na aga. One question lang po sa ko. Taga Davao City po ako. Nag-start ako sa Legazpi mga 5 taon na po. Gusto ko magpa-check kang error sa spelling kang sa kuyang pangaran. Pwede ko ini i-file sa Legazpi City
registrar. Taganadangog ko ka sa bago sa concern na so taganaga pwede pong i-file sa Legazpi City. Attorney Butch. Iyo po, pwede po siya arayuon, tapos sa Davao pati. Ipisil po ang pagprobalyo ngunyan, lalo na pandemya. Yes. Ang ability sa IRR, when the petitioner has migrated to another place within the Philippines and it is not practical for that petitioner in terms of transportation expenses, time and effort to appear before the city or the municipal registrar kung saan siya pinangaki, pwede po siya mag-file kang sayang petition. Digdi po kung saan siya ngunyan naka-star or domicile. Yes. Klaro po. Legally yours, GB. Legally yours, GB. Mga tugang 12:00 na, kay bata po si Attorney Butch Lucila. Attorney Butch, salamato na maray ha. Ako, dako ng mga putigdio. Sa masunod naman po. Pwede. Anytime po, VP Henry, at salamato nun po maray. Yeah. Opo. Attorney Butch, may mensahe ka po sa mga nagdarangog niya, lalo na po sa mga taga Legazpi City. Go ahead. Mensahe ko mas na po, simple, duwang bagay. Number 1, gwapo na sarong Attorney Butch Lucila na handa po magsimbag ng sendoma kahaputan patungkol sa mga legal na bagay. Ang pangduwa ko po na mensahe po sa inda ay to continue exercising or practicing uning minimum health and safety protocols para po matuluyan tanang matapos uning pandemya at makabalik na po kita sa normal na pagkakabuhay. At number 3, happy lunch. Yes. Salamatan po Attorney Butch Lucila, partner. Thank you so much. Kami Salamat po, po, VP Henry. Yes, kami po ni Attorney Butch nagsasabing legally yours, GB. Legally yours, GB. Legally yours, GB. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally